Mapagpalang araw mga kapares. Mukbang tayo ng sardinas, itlog at saka talong na ano to? Talong na dinaga. So, ilagay natin to. Yan o. Okay. Itong may Lasona, Kamatis at saka Bagoong oh. Yan. Pero pala, kalimutan ko. So, lagyan na natin dito. Salamat Panginoon. Okay. Bisa na natin. Itlog. Plus sardinas. Apa? Mas. Oh. Ulang sobo para sa inyo pala. Talong. Ulang sobo para sa inyo pala. Talong. Wow. Sarap. Yung sardinas. Manghang. Log. Gampur-gampur mo dyan na poy. Sa mo kanan. Sarap mga pares. Sumo. Oh no! Ginagawa mo? Sarap.
Wala lang kanin. Ano pa, oh? Tatlo. Sarap yung sibuyas. Ang Lasona pala. Sugo na ako. Hindi na malamig. Wow! Wow! Qué rico. Sibong. Ano na, mamaya na ulit yan. Paano guys, mga kapares, merci for watching. Salamat. Bye-bye. Iabianto.